Mayong adlaw mga kabisaya, welcome sa akong channel. I-unbox na punta karon kay may niabot gikan sa Shopee. Ipalit ko webcam, baratohon ra. Ang iyang presyo 536. So, di na nato bigayon. Ato nang sugdan. I-unbox na ato. Tingnan natin yung mga kabisaya kung working ba kay kung dili. Ato kung ibalik sa Shopee. Ang link ni ani mga kabisaya atong ibutan sa description sa ubos. So basi gusto mo sa mo palit, i-click na lang ninyo ang iyang link. So mo siya. Baliw na itong bukas. Halo mga Tagalog. Uy, ano siya? So nakasulat din mga kabisaya. Full HD webcam ko na. So, punta akong tinuod. So, ano siya? Ito, libre. Saan yun? Masuran taklob siyang lens. So, mao ni ang camera. Murag dili man brand new mga kabisaya kay dumo magasgas. Kung inyong makita. Yung camera ay daw magasgas. Pero ginamit na. Pero taste na ako. Ano na namili. Taste na lang na ito. So tuming butang dire. Iba na natin butang. Uy. Saksak na ito. Dito sa likod. So, ibasa na sa akong computer. Itong ablihan ng atong OBS. Lupin na ito. Ang usan na ako ka camera. So, mag-i-add na ito ng atong i-unbox nga camera. Kita itong kagwapuhan mga Bisaya. So, mao ni siya. Banar itong atong one. Itong light. So, pwede na. So, at least mga kabisaya, working ang atong camera. So, di na logi. Ay, may nag-obli sa ultahan. So, okay siya, okay. So, mga kabisaya, working ang atong webcam nga napalit dito sa Shopee. Daghang salamat sa inyong panood.